Ang unang cases is 14. 14 po. Tsaka nagkaroon po tayo ng pre-swab testing dun sa mga close contact ng mga naunang nabanggit na naunang tinamaan. 27 sa mga 27 na isinalang natin. So 13 doon ang nagpositibo. Kaya nung October 31 naging 27 at nung November 1 may nadagdag na dalawa. Kaya hanggang sa ngayon, ang total po is 29 active cases. Yun nga po, lahat po ng naka-contact monitoring pa ngayon ay nasa 57. Nagkaroon po ng localized lockdown. Mayroon po tayong localized lockdown at house lockdown. So sa isang kalye po sa Purok Pao, mayroon po tayong localized lockdown dahil doon po medyo marami ng pasyente tinamaan ng COVID.